Magandang araw mga kaibigan. Ito, may ikumpisal ako sa inyo. Uh, isa po akong adik. May tatlong bagay na kinahihibangan ko na hindi ako mabuhay kung wala ito. So when we talk of adik addict or addiction. Ang meaning pala ng adik is uh, isang tao na nahuhumaling sa isang bagay o isang activity. Okay? So ang aking pagiging adik, adik po ako sa tatlong activity, hindi po bagay. So ano-ano, yung tatlong activity na hindi ko talaga maiwasan. Gagawin at gagawin ko itong tatlong ito. Okay, number one. Adik po ako sa salita ng Diyos. Hindi po ako pwedeng mabuhay sa isang araw kung hindi ako magbasa, mag-aral, mag-meditate at sumunod sa salita ng Diyos. Yun po ang una kong addiction. Pagising po sa umaga, hindi ako gagawa ng ibang bagay kundi mag-meditate na yung tinatawag na quiet time pagising, uh, brush my teeth uh, hilamos uh, prepare myself to meet the living God so, punta ako sa isang lugar nga tahimik uh, karamihan ito madaling araw pa lang eh dahil ang uh, senior citizen maagang maagang nagigising <laughs> so Punta ako sa rooftop sa aming bahay, doon na, ah. yung aking time with God, meditation, prayer, uh, reading, uh, meditating the Word of God. So, hindi po ako mabubuhay kung wala ang salita ng Diyos. Okay, ano yung pangalawang bagay na hindi ko talaga maiwasan gagawin at gagawin ko? Araw-araw, uh, basta uh, condition permits. Ang pangalawa pong bagay ay yung panonood ng Netflix. <laughs> Isa po akong adik sa Netflix. Uh, pagkatapos kong itong vlog na ito, pag na-upload ko na, manonood na naman ako ng Netflix. At nandito ako sa aming uh, sala sa bahay. Uh, on my right, yan na po ang aming TV. Pakita ko lang ha. Manunod na ako ng Netflix. Yun. <laughs> so, ano ang pinanunod, pinanunod ko sa Netflix? Karamihan, Korean drama o teleseries. Paminsan-minsan, meron ding uh, Taiwanese o Chinese. Uh, all others, wala na. Uh, yung Hollywood. Talagang na naadik ako sa Korean. <laughs> May panahon noon na nagre-reklamo. Sino ba yung mga nagre Mga senador ata. Na gagawa ng resolusyon na ipagbawal ang panonood ng uh, Korean tele teleseries tele-series kasi naa ang Philippine uh, movie industry. Ako, hindi na ako masyadong nanonood ng uh, tele ng Pinoy dahil napaka-predictable yung plot nila. Wala, hindi ako nag-enjoy. Ako, talagang uh, gustong-gusto ko ang Korean, Chinese, Taiwanese kasi... Uh, mayroong climax, may suspense, hindi ko alam kung ano yung susunod, hindi ko mapredik, magagaling ang mga director, magagaling yung mga artista, at may ano uh, lessons learned, may may values na matutunan, at uh, ang epekto sa akin yung panonood ko ng Korean, uh, Taiwanese o Chinese na teleserye, lalo akong napapamahal sa pamilya. Kasi family-centered ang gusto kong ano. Of course, mayroon ding yung love story. Yung uh, example. Ang uh, lalaki, CEO, ang love interest niya, ordinaryo lang na empleyada. Mga ganon. oh, uh, yung mga nagpapanggap na pobre, na yung pala mayaman. CEO pala yun. Ganon ang gusto ko. Uh, so, yun po. Adik po ako sa Netflix. Eh, pasensya. Dahil retired na yun. Ano, ano pang gagawin ko? Ayoko naman yung palaging lumalabas, mag-mall, kakain sa labas. Ayoko nun. Gusto ko, dito lang ako sa loob ng bahay. So, punta na tayo sa pangatlong bagay na aking uh, kinahuhumalingan o na-addict ako na hindi ako pwedeng mabuhay kung hindi ko gagawin ito. Pangatlo po, yung pagtulong sa Talaandig Tent City. Talagang uh, ano, long-term commitment na namin itong mag-asawa habang nabubuhay pa kami sa mundong ito. Tutulong at tutulong kami sa mga nangangailangan at ngayon nakapokus kami sa Talaandig Tent City. So, huwibis pa lang ng hapon, maakyat na doon, So, Huaybes, Biyernes, Sabado. Yun po ang aming uh, routine. Dahil, I don't know, hindi ko maipaliwanag kung bakit. Uh, bakit kami nakapagsimula nito at paano nasusustain kasi medyo malaking amount ang kailangan din dahil una, pabahay. Ngayon, livelihood. Uh, scholarship ng mga bata. Wa wala kaming source of funds, kaming mag-asawa. Uh, except dito sa sweldo natin sa YouTube, kaya salamat sa mga SWS na palaging nanonood without skipping of funds. And of course, sa mga donors. I believe God is touching the hearts of people para tumulong itong gawain ito. Pagbaba ng Sabado, balik na naman, Netflix na naman ako. Uh, Sunday, uh, Monday, Tuesday, Wednesday, four days na nanonood ako ng Netflix. three days, akit sa bundok, walang wifi doon, hindi ako makapanood ng Netflix. Uh, yun na po ang, ang uh, routine sa buhay ko and uh, i would like to challenge you na wag natin le, let's give uh, time for god yung seek ye first the kingdom of god and his righteousness and all these things shall be added unto you Ang nakita kong secret sekreto o, uh, dahilan kung bakit kaming pamilya Maligaya. Uh, hindi naman kami super yaman kailan uh, lahat ng pangangailangan nanjan, fulfill kami. Uh, walang away-away, living uh, happily dahil po sa salita ng Diyos. Inuuna namin palagi ang Diyos. Uh, kaming mag-asawa, ganoon na po ang aming ano, paggising namin na mag-asawa, kanya-kanyang study. Uh, meditation sa word of god at yun din naipasa namin sa aming mga anak yung tatlo naming anak founded sila sa word of god and hopefully ang aming mga apo ma, yun po ang aming legacy we are, we will leave a godly legacy to our children grandchildren para pag alis namin sa mundong ito they can say na we have lolo lola na God-fearing na nagdala sa amin na mas nakilala namin ang Panginoon dahil sa kanilang paniniwala sa Diyos. Uh, malala ko yung success, ang tagumpay po ng mag-asawa, eh makikita sa second generation. Ibig sabihin sa mga apo. Okay, ang aming mga anak, yung tatlo. Kailang kung ang aming mga apo and the next generation to come, hindi na susunod sa aming apa, failure. Kaya, kaming mag-asawa ngayon, nakatutok sa paglaki uh, ng aming mga apo, na sana kung ano yung buhay naming mag-asawa, maipasa namin sa kanila. What I mean with buhay, yung number one, yung aming relationship sa Diyos uh, the best ang pinaka ang kayamanan naming mag-asawa is our relationship with God because we have close relation with God uh, we have everything and everything will just follow dahil inuna namin ang Diyos seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you